Sukot. Sulot. Sino umorder ng sukot at sulot na memes? Ikaw ba yun? Huwag mo kong ululin, ang bigat nito. Ito pabigat pa to. Pabigat kayong lahat. Sobrang dami niyong pinadala sa buong taon at pagod na ako. Pero dahil mahal ko kayo, pipilitin natin. Wow, ang sikip. Dali, tinan nyo. Ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. In 2077, they voted my city the worst place to live in the Philippines. Main issues, sky-high rate of violence, and more people living below the poverty line than anywhere else. Can't deny it, it's all true. But everybody still wants to live here. This city's always got a promise for you. Might be a lie, an illusion, and it keeps you going. Megluto tayo! Sarado. Oo, sarado. Balik ka na, balik. Balik ka na yun. Shit, here we go again. Janelle! You fucking what, mate? Sarap. Oh lol, kung nanonood ka man, sobra pong totoo ako na na-appreciate mo rin po yung mga pinagagawa ko sa YouTube. Konnichiwa. Kumusta sa inyong mga cancer? Picture time, come on, grab your friends. We'll go to very distant lands. We'll take the dog and then we can win. The fun will never end. It's adventure time. Cheers to the one that we die. Cheers to the words and the race and the light and the bim bim back and the memories bim back down. Toast to the one that we day. Toast to the days when it.
Sukot! Sagot kang bata ka sa akin. Sagot kang bata ka sa akin. Wasak yung puwet mo sa akin. Putang ina. Arigato. Bong Revilla po, number 16 sa balota. Nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, Lindol, stop! Stop! Sinigawan ko yung Lindol. Stop! Sabi ko na, stop! Stop agad. Lindol, stop! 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 Lindol, stop! Stop! Po, dalawa sila ni Nanay Merly, may pirma per page, at Julie Notary. Stop! Sabi ko na, stop! Stop agad. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi pag sinistop mo, magagalit. Pag hindi mo pinistop, nagagalit din. Happy New Year, everyone! Hindi mo na mababawi lahat. Ano, nagustuhan nyo ba? Mga basurang memes ng taon? Oh, ito oh, demonetize. Buong taon din yan. Ito, mga basura yung memes. Hindi ako sasama dyan. Ito naman may mga sulot, sundot, sukot, supot. Oh, nandito rin yung 100k. Ba, ngayong taon din to. Ba, pwede ko ba to ipatulaw sa rekto? Hindi. Yan na kailangan malaman kung sino, hindi yan importante. Parang ikaw. Kahit basura yan, dahil atin naman yan, mamahalin natin yan. Dahil tayo gumawa niyan eh. Salamat sa supporter sa channel na halos magdadalawang taon na. At sana magpatuloy ang supportan nyo, hindi lang sa akin, pati na rin sa mga memers na nagpapakahirap mag-effort kahit di nyo naman sila binabayaran. Saka po makakita ng mga taong ganong magmahal. Manigong bagong taon sa inyong tanan, mga konnichiwang cancer. Sarap! Wag sana magpatuloy pa suporta nyo sa ating channel para hindi ma-delete. Huwag kayo magbabago pero mag-toothbrush lang kayo. At magiging mas malakas tayo sa 2020! Paulul, out! Ngayon 2019. Next year ulit mga cancer! Bye.